have a great hair day. I have nothing to hide. Party ko yan! Ikaw! Sama-sama sa pagsisika! Sama-sama sa pagsisika! O, teka. Kaninong show ba to? Kaninong show ba to? Kaninong show ba to? Your show! Your time! It's showtime! We miss you, ha? I love my wife! I love you, Rock and roll! Woo! Paalala po, galing sa B-Fresh. Sama-sama tayo mag-abot ng Hanggang na maalala yung mga galit ko. Sabi niya makulit ang kapit mo. Hindi ko na kailangan mag-beg para suotin ng shoes. B-Fresh!